place dito sa Dolomite Park. Kung gaano na po sa kaganda at pwede nyo siyang pasyalan. Dito po tayo. Yan na po ang Dolomite Park mga kabayan. Ito po yung kanyang CR. Papasok po tayo ngayon. Ayan. Dami pong tao ngayon, grabe. Medyo naulan. Every time na pupunta ako dito sa Dolomite, sa Manila, naulan, grabe. Grabe tao ngayon dito, nakakali. Sobrang dami, napakaganda pag-isdan. Ayan po mga katabayan, ang sitwasyon ngayon sa Manila Bay. Napakagandang pag-isdan ng ating bayan ngayon. Para tayo nasa Miami Beach. Ayan po mga kabayan, pagkaganda-ganda po ng ating Manila Bay ngayon. Sobrang ganda, grabe. Dream come true to para sa ating bansa. Napakaganda po. Ayan po, ganito po yung karami ngayon ng tao rito. Wow. Punta po tayo sa may tabing dagat. Ito makita kung gaano po kaganda ang beach. Siguro soon pwede na itong paliguan. Grabe sa ganda. Oo. Daming tao, sobra. Tuwang-tuwa ang mga Pilipino. Tignan po natin ngayon ang tubig. Ayan po, nililinis ng MMDA. Ito ang tubig. Wow. Punta po natin ang tubig. Ay, ska. Oh, ay, ayan. Ang ganda. Ayan po yung Dolomite. Pagkilinis ng tubig. Yan po ang kabuuan ng dagat ngayon. Yan po ang daming tao na namamasyal. Ito mga kabayan. Actually, hindi pa siya ganong tapos. Stage 1 pa ata yung aming pinupunso ngayon. May naliligo na sa beach. Diba, napakaganda pag ng beach. Dating basurahan ngayon, ang ganda-ganda na. Diba? Para tayo nasa ibang bansa na, mga kabayan. Sabihin po natin ang buong paligid ng dagat. Ito mga kabayan. Muli walang face mask. Gandang pagmasdan. Daming tao. Noong una punta ko rito, hindi naman ganito kaganda pa. Pero ngayon, ang ganda-ganda na. Sana wag umulan, medyo madilim ngayon dito.
Tinan ulit natin ng tubig. Yung mga bata naglalaro. Meron tagapaglinis. Ayan pa si Kuya. Naglilinis po siya. Dahil naglilinis. Nagmimitin na ng ating dagat ngayon dito. Ayan po sila. Mga naglilinis. Punta po tayo doon sa dulo. Mga Baywalk Marshall. Punta po tayo sa may dulo. Doon tayo pupunta. Okay, ganda. Nakakatuwa naman. Napakalinis ng Manila din. Punta po tayo sa dulo. Hindi sa aking number yun! Hindi naman, dami namamasyal. Hindi talaga pumupunta ngayon dito. Tuntua ang ating mga kababayan. Yan po. Punta po tayo sa may dulo. Grabe ganda dito. Sana wag umulan. Madilim na naman eh. Tapos tayo sa may batuhan na ginawa nila. Ayun, kapwa ko vlogger. Moral, sabi niya, watching Eto. from Singapore. Mega lang siya. Yes. Saya naman talaga. Grabe. Ayan. Daming daming tao talaga rito. Ayan. Ito yung rock formation. Ito tayo rito. Off limit siya. Pero puntahan natin kung ano meron dito. Nakahingal maglakad pero sulit naman. Yung rock formation na ginawa. Yan po. Dito po ulit. Ay, dito talaga. Yung dagat. Hintay na naman ba? Diba, ganyan kalinis ng dagat dito. Ito mga kabayan. Ito natin. Wala, ano tayo? Wala ko lang malaki kwarta niya, oy. Ako na lang. Ako na lang. Ito po yung picture nung hindi pa nalilinis ang Manila Bay. Sobrang daming basura. Pero sa pagtutulungan po ng mga nagmamalasakit ng mga tao, mga Pilipino, ayun po, napaganda po ang Manila Bay. Na hindi mo akalain mo gumanda pa sa sobrang dumi dati.
Maraming salamat po sa ating pamahalaan at napaganda Manila Bay. Sobrang ganda. Ito po, kanya ay nasasaktan daw yung dagat. Dapat mo eh. Ako kayo mo. Why? Payo ka na ang bulan kulit yung ilong. medyo malabo ngayon ng tubig kasi may bagyo ata. Napakalit dito ngayon sa Manila Bay, sa Dolomite stand. Mga bata nagbababad na ng pas sa dagat, kakaaliw. Ang galing na sitwasyon ngayon dito. Para ka na sa ibang bansa na sa ganda ng Manila Bay.